Hello again, welcome back to my channel, and this is jenessa.armecin. For today's video, I will be sharing things I stopped buying. I have 10 things here, and if you're interested about this Christian minimalism, is stay tuned. Itong mga things na to, hindi ko na binimili dahil pinili ko I choose not to use them because hindi naman talaga ako gumagamit ng mga ganito, kaya nagsta-stop ako ng pagbili. As in, ang laking save nito for yearly expenses. Sana meron kayong ma-learn sa aking maikling video ngayon. Okay, let's get started. So, number 1 is I stopped buying jeans. Alam niyo naman, hindi ako nag-jeans. Hindi na ako bumibili ng ganon dahil hindi naman ako nagsusuot. And sinurrender ko na ang pagsusuot ng ganon dahil sa scar ko. Diba? Na-share ko sa previous video ko na hindi na ako nagsusuot ng jeans. So, ang laking save nun sa akin dahil, diba, ang mahal ng jeans. Number 2 is uncomfortable clothes or immodest clothes. Yung mga sexy clothes, yung mga ganon. I stopped buying those clothes dahil as a Christian mom, dapat maging modest tayo sa ating pananamit and isurrender natin yung mga clothes na hindi kaaya-ayang tingnan at yung mga daring, inviting ng mga clothes, i-stop na natin yun sa pag-wear dahil as a Christian, let's be modest in the eyes of God and in the eyes of the people surround us. So, number 3 is lotion. Hindi na ako bumibili ng lotion dahil hindi naman talaga ako naglo-lotion. So, ang laking save nun. For almost 7 years, hindi na ako naglo-lotion. Natural lang, natural aloe vera yung nilalagay ko sa skin ko. Tingnan nyo naman. Hindi naman siya magaspang, hindi naman siya rough. So, i-try nyo lang dahil ang laking save nun, diba? Tingnan nyo yung skin. Hindi naman siya kagandahan, pero hindi naman siya magaspang. Diba? Number 4 is fabric conditioner. Hindi na ako bumibili ng mga fabric conditioner para maging mabango yung mga clothes natin, yung mga damit natin. Hindi na kami gumagamit nun. Dahil hindi na kami bumibili ng mga fabric conditioner dahil hindi na namin kailangan ng fabric conditioner para maging mabango yung mga damit namin dahil mabango naman siya after na labahan. Okay. Number 5 is jewelry. Yung mga fake, yung mga fashion jewelry, hindi na ako bumibili ng mga ganon dahil hindi ko naman siya magagamit and hindi rin ako mahilig sa mga abubot sa aking katawan, mga ganon. So, ang laking save no dahil wala akong ganon and wala akong mga abubot sa katawan. So, ang laking save nun mga mamis. So, number 6 is perfume. Alam niyo naman, hindi ako nagpapabango dahil allergic and hindi ko gusto yung baho and nakasanayan na din na hindi ako mag-perfume. So, ang laking save nun dahil hindi ako bumibili ng any perfumes ever since. Number 7 is coffee. Hindi kami bumibili ng coffee. Hindi ako bumibili ng coffee. At the first place, hindi naman ako nagko-coffee. Malaki din yung save sa akin dahil magagamit ko yung pera ko sa mga things na mas need namin dito sa bahay. Okay, so number 8 is extra makeups. Hindi ko kailangan ng mga extra makeups. Yung isa na lipstick, isa na cream, isa na pagkilay is okay na ko nun. Isa-isa lang. One things at a time ako. Okay, number 9 is nail polish. Hindi na ako bumibili ng nail polish dahil hindi naman ako nag-manicure or pedicure ng aking mga nails. Ang laking save noon dahil sinurrender ko na dahil okay lang naman, di ba? Simplicity is beauty. Okay na naman na wala tayong kaardihan sa ating mga kuko, di ba? Okay naman. Maganda naman siyang tingnan. Simplicity is beauty. May beauty din sa simple na mga bagay. Lastly is sale items. Hindi ako pumupunta or bumibili ng mga sale items. Hindi ako natitempt. Dahil inuuna ko yung kung ano yung needs. Lalo na ngayong pandemic. Mas inuuna natin yung, di ba, tayong mga mami, mas wiser tayo ngayon ng pandemic. Dahil inuuna natin kung ano yung mga needs natin. So, yung mga wants natin. Tsapwera mo na.
hindi natin kailangan. Mas unahin natin yung needs natin, yung everyday needs natin, dahil yun naman talaga ang basic needs natin. So yun ang mga things that I stopped buying, at sana meron kayo natutunan. And thanks for always watching, everyone, pagtakilik sa mga videos ko. Thank you so much, and I really appreciate it. And always remember that Jesus loves you so much. Keep safe always, and God bless. See you in my next vlog. Bye bye.